We are a group of ADP 160 riders that promotes safety and peaceful road for motorists and pedestrians in our country. May this blessing be helpful to our children to become the future of this country. Kasi, Mayor. kung hindi nyo siya kilala, hindi kayo taga-inamutan. Nasabi mo na, ano? Dapat kilala ninyo siya. Sapagkat siya ang ama ng ating barangay. Ano? So, tinatawagan na po. Magandang umaga po sa ating lahat at kami po ay nagpapasalamat lalo na po sa inyo sa tulong na binigay mo sa kabarangay po namin at malaking tulong po sa mga batang na po talaga na lalo na yung mga walang pambili po ng mga school supplies. Kaya malaking bagay po talaga kung may bigay niyo po tulong dito po sa aming barangay. Kaya ako po ay din nagpapasalamat din po kasi Ayaw mo dito pa rin? lalo na po na yung simbahan na rin na pinatayo po ninyo. At sa akin rin, kung ano man po yung may tutulong ko rin, sinabi ko naman po sa inyo po, Father, na anytime po na dito rin po ako natutulong po dito. At maraming salamat po din. Lalo na po sa pinutulong mo. Lalo kayo mga anniversary dito po sa Alberto ng Pag-Mobile Lodge number 15. Kaya alis parehas din po kami. May kanya-kanyang grupo tayo. Eagles din po ako sa grupo namin. Kaya alam ko po yung sitwasyon dito rin talagang pinutulong din po talaga kayo. Ganun din po sa amin sa Aguila. Kaya laking bagay po ito talaga. Maraming talaga maraming salamat po sa inyo. School supplies. Ayan. Okay, grade 1 daw muna. And then grade kinder. Great kinder. Para hindi tayo ngayon, baka Okay naman. Pwede tayo umupo na. Kasama yung mga parents ninyo. Upo muna tayo para ka. Wala siksikan. Pumong. balik sa upuan. Balik sa upuan tayo, punta. Upo ka, upo. O, isa pa dyan, nauso ka dyan. Tatawagan na lang yung Doon, second pangalan. row. Dito pa isa. Kasi sobrang siksikan. Twin kayo? Baka kasi nag-i-grupo lang. Yung plan, baka medyo kumulang, no? Baka na lang. Ako na yung magsasagot yung mga kulang. Kasi ang kinuha namin dito lang ay almost 60 lang. Nakakaya naman na yung mga kulang hindi natin mabigyan. No, tinawagan ko sa father para makita ko yung items para makabili tayo sa kanina. Pero hindi ko muna ako nakabili. Yung mga kulang na lang, mamayang hapon at ibibigay ko sa inyo yung kulang. Kung sino yung kulang, ako na ang magsasagot. Ito na yun. Pasensya na kayo kung hindi aabot yung mga iba. Tapos yung